Na guminiraw to sa bagyo to nang anakotek sa haram kon. Nagi nga anakotek naknabenan haram ugaid nakagiyagiyan ko to at yataguang kaon sangka na limang ka na diplambes na abdes nagiti kay bulwin na marata. Amay kami akapasad ka magabdes na miyamotek ka nagapa kayo to. Na amay ka pagabdes kapman na may tuwasar na kuwangaw sa kotek nagukapo pagabdes. Na ubakap pa sa disumben sasar na ubakap bungutex na pangutex sa kapman na maumat man sumagrib na kuwango ha? Na kanaba haram yun di ka pakaharam yan nagyong utadirong aplambo sa abdas lagi dagi yung ay beso tira na ito nagyong utwa kuwan isa beso pakabrug na haram nautod na yung utwa pakabrug na haram naugin na nga beso na halal na utegwan ka sa gatas na halal na utegwan ka sa haram na may bali haram to beso ha? Nananamya sa butta na to mana agyan nga na nakotex na di nang kapakay ka di plambos na abdes uwi na ka na ba haram ubaw mga dun na mga pasad sumbayang na mga tex sana kapakay puno to uway tisagi nga yakuan si Kugyat siya sa Saudi Arabia tisagi mga peding derabo na sa mga dayuame kuan mga classmate kami na nadi sila ni mga tex ha? Ugin na igira landi ka pangutex na igira man ito sartano ang mga bay na mauudirtano dirtano ko pa kayo sa sambayang na sa mga ginawa may maharap na di sila ni mamangutex to pamana at kaya pa kayo ni ano pa o sukububayaw na pangutex na kaya pa kayo mabumangutex asaraw pamana kuwan sa ayamapiya pag-usaran tano na gingan na nakuan hinna na ginagapatiyar adna kuanon ana hadisun Rasul sallallahu alaihi wasallam atige na tahannaw fa inna fil ina'i baraka pamatiyar kan wa tigu Rasul ngana patiyara pamatiyar kan wa tigu Rasul kamata-mataan agiyang kana na patiyar na madok la madedel mo na baraka adna matatago na mga kabarakat na pamatiyar kano adna pumamasan sa nigira ko ng mga patiyar na kuwa naging mga arabaya nagira manutwa di maat igira manutwa mga labug kuwa nagawi igira idil fitr igira idil adha na may lain ka adna bisira ni mamapiyat adna psukayan ro alagid mamu mga parlor mga beauty parlor na sunggaon na pumatira ngairan tunalde ngairan lang ano pa maaso mamuso halal sa ano na naman napakay sa'yo dua pa ay sa nanti na hukuman at ipagod sa kumayawag mapiyaw to pa kay siyo tanong din tanong madakla pa kay siyo na pigiran bubnaragi nga na id asote anid ni kipakayaw nun na miya berugo na di kipakayay pagubdas na gitu na di benar aya benar na kepakay ipagabdas sumayaway amay kasaka na adna sa kitaka ikadua na tanto amita taralo akatenggo niyan na upagabdas ka na masih kena pagkakwakaw na sa kitaka na kepakay ipakayaw nga sumayaway na ay ipagabdas ka na magaranaw lagi dagi nga na nakarigo sa miyatay sa bubagoy adna miyatay seminaryan tanwa komite sa mustakbal paasur doon wallahu ta'ala matapagaritan na adna kadyo ko prigo na tigusabagi ko mga loktano ito na ngay mayaway gini pa kayawiran na tigiran na inisuguan na niya lima busya lima ipakayaw swiga kadyo matanggo na tigiran na di magapakay na tigiran na tiplaw na ni sumangalim kakapakay amay kaprigun tano matay tano na umitatara luwa katanggaw niyan na ipakayaw suig iprigur katano mana magaranaw kakagiya inoto pakayaon kakagiya tenggung tano kagi mo tuwa kapaka tunoto ba kaprigur katano na makagugedem tano kaya pitero Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na paigwi niyo
Riguan niyo, sumiyatay niyo, kudiyan ka, adinya nimipigo ko kawaya-waya diyan. Pamakawaya di nga dimipigo na mga 3 ka baldi, mga 4 ka baldi, na dito widiyan ka kon, iprigura ka tano. Na isa na naman susupak tano, amadang la mga loktano, prigun sumiyatay na 4 ka barila. Yung ka barila may makala, na 4 ka barila. Ay prigo nga kayo na diskusipan. Ha? Na inuwi dito na hakiar katano to, senior katano to mapununtot. So siya usipan sa na to amalian na insyaallah na kukuha niyan nuto. Sa dito pipikiran niyo, wag pa kayo pagubdo sumayway. Lagi na pa na miyagog sa alungan. Ay, nagkapakay po na tumay pagubdos. At yung kapakay sini pa kayo, na nagibugila yung nalungan. Ikatlo pa ay sir. Anda manaya iniyaswa uang gota adna panoon. Adi ko pa kay iba mabasa aig. Kali. So, kaya palian, na di ko pa kayo to mabasa aig, na balatan mo kayo ng kutuwa, berta anak panoon, na din kang basa aig. Agipin sa gitod ni Sumbabuto, sa Switzerland na riyang tumubayaan uba kabina sa sa tao na riyang kutwa tao kapapalian na ilan na ng kutadar paad na palian na pananggilay niya na bumabasay na tiyari na doon sa abdosyan. Ikapapapakay sir, inog ko pa kay mag-ubdesta kasusayang supod aurat pa adatar ubuk. Isang ko pa kapugod ka na amay ka kasasawaan abok ka adat pa kay ler ka mamana ko pa kay din na magabdas ka ay di ko pa kay na uba ka sumbayang aden makaliliyo sa ikubok ka ugi ubo ka pugod tano na ko pa kaya kasawaan ulong ka si mambo umanga dar pa aditan ron kilay umanga dato bera melay sa orat tanong. Takay sir, ilo ko pa kay dito ro, ko dito di ka pagubdos, sisang utawra sa kapagubdos ta na dito ro. Di ko pa kay so katiro, inong tago so importante. Amay na namin ako importante pengingisi kanya na kapakay sambog ko. Udi na naipagisin na importante masambog ka. Di ko na kayo nagwa ka makapasad na sambog nga. At bukad na madak na di magabdo sa gira pagisin na ka na tigin na. Ha? Ay, ano sa pinilasakan sa time niya ako, naplalaka ako, nagibugak ako, na tigin na. Di na pagdoro. Kapakay. Na ayaw mabumarata na bubunay di ka di magabdos kaya gini pa kayo katuro ko importante na di ka di magabdos na di ka di manartug yun yung di mana to ko pa kay katipay sa pa kay sir ito na ihukuman o kaabdos sa si kumit Ayaw ko kumano to, na giutakada sa college, na pinutusin ko mga bida, kamanadang gulay na Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nado ko ko na gula, sa giutakapagubdos ang kaon. Kung kailangan ka na pangunabol ka, nada ka pong pagubdos na unabingkad. Sa lumpia ang dito, kailangan na lumpia ka, nagupagupagubdos. Katipay sa pakay sir, anda pun tagoy suka pamumug agus suka pan nga saig. Tanga mamutong tatakwan. Asulat man. Yang ito kapumumug ka na suupan kodang kapan kapuni ko kapagubdas na dito kapumumug ka sa makatlot. Nabunin nyo ito kaya sabutan ng sa kumanuto. Katipay sa paay sir, anto na ipturoon katuwa mo.
Nga na nakatayamom, na nakuwano. Butanod na na pugunod, madokan na tawa, di niya nga tawa, tunay katayamom. Ha? Nga na nakatayamom na amay kaded na miyato nakaed. Nilulubo ka doon, na diyo ka dukawang ka doon, na nilulubo ka na doon na. Doon na miyato nakaed, na tayamom ka. Ha? Tunay putero nakatayamom. Putero nakatayamom. Nagiyong ko to, suugit wala po ta, bayan ka, na pangilubo ka sa masusuti, bayan ka, diyang ka, akal ka, adin no to karsike, ha? Na, gilaw na kaon sa'yo ngayon bula limang ka, gilaw na kaon sa'yo, dekan na kaon, na gilaw ka rin, tatigang ka, tatigang ka, may dekan na ka ko, buto, na tatigang ka bula limang ka, nasa busa, doon matatig na nga sa'yo bubulaw, gilaw na ka sa'yo sa paras ka, na peniniya tanga bulog-bulog ka, makaisa, nagilaw na kasayat man sa limang ka, kaya busaya namia pa sa didin, namia kasi mo makadi. Bida gusto ka pa gubdet. Na, amay kudet namia to naka, abayan naka, turab, Kaya pitiro rasul na salli ala halika. Sumbayang na, sumasusuwa ka. Ngayon man yan na did namia to naid, did namia to na buta, bayanak, nasalli ala halik. Sumbayang na tunto masusuwa ka man, din na-update ka na sumbayang at katumot man na di ka makalupasa. Uwe. So mga bayan nakapangokalab na supakay. Asara nakatunan kasabayan na supakay. Ito ang ikatumom na amay kubod na ako malanya toon Ikadua na nagyuto toosyo sa giyang kay asambayang faradu na dod na abatan ron kidawa sa inutano da makasambayang kakagyot ko sakit ako, pagkasakit sa pagariakan, pagkasakit sa mga watakan. Kaayag na pipikiran nyo na sa din sa kapkal pa sa tano ko wajib awak to na isiksar tanwanan Allah. Kataman sa pitir iyan na udah ketuun tano buti asuti na pesembayang tano sa tasadin sama sesuatu tano na gitu umanisa na paligat niya sa ginawan yan adiron pagpakasundod sa mga ito asundod. Kata itu Pak Aisyah, ikira amya hadas tutau sama la hadas. Ada air, anda mana ya ikatemum. Paman ayah pelakati sa hadas na atemum, nanto na ako ni Suhunian. Wala itu miya pag-istorya ko mga sahaba ang bitong balilit si Kuputo. Na ayaw to ako kumanihan, na kupakain na mga sides, so katemum sa hadas, gusto katemum sa iplukat sa mala hadas. Kaya mo ka, nalagit mo katemum sa hadas. Agi po paras, agug lima, amatago ito mga sarap. Sa ayamanan yan, miya pa kayo dito, miya kalkat sa hadas. Right. Dito ito sa Islam, natantod na malay pasisya si kumaharit niyan. Kalayan, ilugar, nagugugar si kumaharit niyan. Nagugito po ito sa susambayang natantod na importante si kupisa katawan. Abo piyaan tunad ni kisundurun na di yung pakasundod siko, kapasambayan. Inyang kidaway dami piguyan, dami pugobdasyan, kapya kayo ng Islam, abo din temon na sambayang. At ipang sa pakaysa, ilo, babatas, so kaskuwa, po karuma. Yang wato kaskuang ako darudo paka na amay kabang kaskuwa sa darudo paka sa adin akabayaon. Naido ko napsuli akanugodon na dito kapakay. Upama ka mag-ibdas ka na masuko ka sa darudo paka akna ba kabaya na miyapakay. Ka dito so adna hadison aso Nabi sallallahu alaihi wasallam na miyas kuyan suwaisa ini segian suwaisa ay tataragon na yuto
dalil sa ketakaya masku ka so darudupa ka akna ba kabaya. Pati supaaysa. Anto na ay hukuman o katigra o kasulsabisin kasulsaig kakalas ka sa kadaig. Ay mana niyan na mag-obdas na sabab ko kalpihan ko kadaig natitigir niya na apakasong yan sa bisin ang kapakasong yan sa ig. Anto na yung hukuman sa tigil, hindi talalbi. Ana may kasuka na may importante kapasong kasaydak na ba pamana o mag-obdas ka na ay malalag na titigir na kakapakasong kasayad sila kung kapakasong kasayad na ayataral biyang ko ta sa mong kasayad ka miya pakay agyang ko to akaw sarasang ko to mga ator ipsutin ka ginampan na nanasi ko mga doktor na autigro tanwanan na pagkakwatan rin sa sakit tano kasabapan sang ka na tigiran ang mga sakit at tagitek na niya pakay au pakasong kasay gamay importante din na sumong kasay kami pakay au kuda ay aketo na kana musar ka sa giyang kutuwa ator at latuman usado Away, pamanuto na giyang kita katitigrang ka nagsumbang ka na lagi di ka makapeningi at pero pia-pia ay maganda makapasungsung kasay na makrot ang utakuan di mapapakayang tadi nga di kasumbang kami matitikir ka din agyan ko to apa kasungsung ako sa igi na nagyoto pamana rito kapakay Kati supaay sa inubaman tadong pagabdas dari kapakay o ba tadi pagistinja mana niyan na bapiyaw di kailangan na ba pakasusaig na pakasusabisin na bawa tingin na kailangan na man tapagabdas na doon tapagistinja ayaw to ako kumanuto na ayaw man na nanaos ka na ayaw kabaya ka na pagabdas ka andong kap na magabdas na tumadigan sa disin kami abo guswabdas ka amait mangkas ka na makakailangan ka asing ka sa disin na natumba sumuka sa disin na udin ka kailangan na nakanabaw wajib nabaw sa mga wajib siko kapagabdas mana niya nakapakay na magabdas ka buti di kami asing sa disin ay magudi ka kailangan pakayse na anto na sukapakasku sa nadis udi nakapakadepo sa nadis bebetan o abdas ay ako kumangulo to na doon din pagulaba na kunabetan ni awag kabetan ay sa abdas mana niya na may asku ka sa nadis udi nakadepuan ka na inabang ka ang budin na dumabetan sa abdas ka Pati supaaysa, anday tumo ko kapanwaliya, ko orian, o abdos agusudi. Ayaw to kung nakukumanian, na ukuparo, na ayaw tumo, na di ka din punwaliya, so ko kapapasad ka maguddas. Giyong ko ta kaptugo ig, na gitod mamuy kaptugo, o bisang ka, Sagiyan ko tatapagabos ka, pamanangap ko daw disang ka. Na ayaw taral binading ka, masisingin. Ukmanot, kailangan ka na masising ka. Agin ako na, punggotan ka, na nakapakay, knap manubay ni sapar. Pati so, pakay siya kapuspusan kay mo makong suras. So, kung suda masumbag na si kumap beras tanot. Pakay siya, anday itinggulaw na rason kumala ikaw sa saig o gusto mo ito. Ay tinggulaw na rason, singko kapagabdas, lagyan ko tuwa iktisad. Mana niya naman ito. Supong sudiyang kailangan ka kung kapagabdas ka na ang kapag-usaring sikod. Bopia, si ka di pagabdas saranaw, nahayad na tumo, lagyan ko taig na pag-ikutan ka.
Lalay na ng mamuto ka pego. Ayat na kailangan na pag-ikutoy tuwig. Ag-ikutoy ka ba ya Rasul sallallahu alaihi wasallam.